mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome sa Kaba sa Tribe. Sa episode na to, isa na namang killer pork recipe ang iabahagi ko sa inyo. Nalamanan natin sa ating senior katribo. Tara mga katribo, samahan nyo ako. Let's go! Ito nga ang mga sangkap natin mga katribo sa gagawin nating killer pork recipe. Ating pork fillet, onion ring, saka bawang, sibuyas na hiniwa, kalamansi at sili, toyo, oyster, ground pepper at saka garlic powder. Yan yan mga sangkap na gagamitin natin mga katribo sa ating gagawing killer pork recipe. Tara mga katribo, umpisa na natin. Umpisa na natin mga katribo ang ating killer pork recipe. Mainit lang ating mantika, maglagay tayo ng bawang. Pag medyo luto ng bawang, maglagay tayo ng sibuyas. Pag luto ng bawang sibuyas mga katribo, ilagay na natin ang ating pork fillet. Marami din pala. Haluin na natin hanggang sa mag golden brown ang ating baboy mga katribo. Pag nag golden brown na mga katribo ang baboy, maglagay tayo ng ibang mga sangkap. Maglagay tayo ng pamintang durog. Namidamihan lang natin. Tapos garlic powder, oyster. Sa oyster mga katribo, bahala na kayo magtansya kung gaano karami lalagay nyo. Yan. Okay na yan. Tsaka toyo. Tansahan lang ito mga katribo ha. Walang takal-takal to. Yan. Haluin ulit natin. Halo na maayos. Takpan natin mga katribo hanggang sa matuyo bago natin lagyan ng sabaw. Yan. Balikan natin maya maya mga katribo. Check na natin mga katribo kung munti na yung sabaw. Yan. Medyo lumalapot-lapot na yung sabaw nya. Halo-haloin lang muna natin. Kailangan pamanti-mantika natin ito mga katribo bago natin lagyan ng sabaw. Ang bango mga katribo. Solid na naman ang extra rice nito. Yan. Tabayan na natin hanggang sa matuyo mga katribo. Yan mga katribo, tuyo na nga siya. Lumabas na ang ganyang mantika. Ang ganda na ng kulay. Pag ganyan na mga katribo, maglagay na tayo ng mainit na tubig para lumambot na. So, siguraduhin lang natin na mainit na tubig ang ilalagay natin. Dahil pag hindi, mag-iiba ang lasa nito mga katribo. So, natin haluin para lumambot siya dahil matigas pa to. Tapos haluin, takpan natin mga katribo. Balikan natin pag medyo tuyo na siya mga katribo. Double check na nga natin mga katribo.
Ang bango mga katribo. Pag ganito nang nag-reduce na ng kaunti ang sabaw niya mga katribo, ilagay na natin itong ating kalamansi at saka kaunting sili. Suluin natin. Bango. Sarap. Tapos mahalo. Takpan ulit natin mga katribo. Pabayan natin hanggang sa matuyo ulit siya. Final check na nga natin mga katribo. Yan. Uy, ang ganda na. At mamantiga na talaga. Okay na. Lagyan na natin ito ating onion ring. Sarap nito mga katribo. Okay na ito mga katribo. Tara, mukbangin na natin yan. Yan, sarap mga katribo. Ito na ang ating killer pork beef katribo style. Kaya na tayo mga katribo. Ito lang ating ginawang killer pork recipe katribo style. Bago tayo kumain, magpasalamat po. Yun, kaya na tayo mga katribo. Tingnan na natin ito. Ang mga hanga. Bawal sa vlog. Oil siya, no? Kain tayo mga katribo. Tama yung alak, asim. Sarap mga katribo. Bago yung ano, no? Dinamdam na ko siya sa kalamansi. Sarap. Bravo. Sakto lang. Hindi masyado maanghang. Dahil na siguro. Tama.
Para sa inyo mga tribo. Ang tama lang ang lasa sa loob. Turo ito sa akin ni Senyor Katribo. Sarap. Sa aking ama po ito natutunan mga katribo. Napaparami ko ng kanin talaga. Extra rice mga katribo. Oh. Love it. Up no. Udah mau peta. Kasi kumain. Sarap at magluto rin ako. Kaya ako naluluto. Ito ko yun. Nakasin na ako yun. Grabe. Lord, masarap mga katribo. Ang anghang, ang lambot ng karne, ang konting alat, ang linam ng mga katribo, talagang napakasarap. Kaya mapapa-extra rice ka talaga sa sarap mga katribo. Ano mga katribo, hanggang dito na lang muli ang aming may mabahagi sa inyo. Sana'y nagustuhan yung aming inandog sa ngayon. Hanggang sa muli po, shout out na po ang kasunod mga katribo. Isang shout out lang tayo mga katribo. Shout out po kay Nest TV, Sep TV, Lagala Girl, Little Vlogger Ali, My Daily Life Herrera, Victoria 212 Toledo, Cut and Roll Vlog, Micaela Ching, Manoy Mukbang, Mylene L. Yadin. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aming munting channel. Sana po hindi kayo magsawang sumuporta. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please subscribe nyo naman po ang aming munting channel. Hanggang sa susunod po, God bless.